kung gusto mo ng payapa, may assurance, dito ka sa chain lock. Pero kung gusto mo lang ng pansamantala. So today I'm gonna be talking about bike locks. Hey guys, this is Xzar, the bike wanderer from the Philippines, and if you're new to my channel, please do subscribe. If you're interested to know more about bikepacking, bike touring, adventure cycling, or product reviews and camera techniques, this is what I'm doing on my channel. For me, having a great quality locks will help you para magkaroon ng peace of mind. Kagaya dun sa bikepacking trip ko sa Laguna, hindi ako makatulog kasi wala akong lock ng bike. Today, I'm going to be talking about which bike lock is the right for you, what bike lock should you get, and what's the different types of bike lock. The more you spend, the better the quality. There are different things that you have to consider if you're going to buy a bike lock. You have to consider the price, of course, the security, the weight, and your purpose, kung saan mo ba siya gagamitin. The heavier your lock is, the more secure it is, pero mas mahal yung pinaka-secure. Kung nakabili ka nga ng mahal na bike, bakit ka bibili ng tig to 200 na bike lock? So, mag-invest ka sa maganda talaga na bike lock for your bike. Sobrang kailangan mo yun kasi ang daming nagkalat na pagnanakaw sa mundo. Isang gupit lang, wala na, sira na. So, I suggest for you guys to invest on high-quality bike locks. And, ano ba yung bibilhin ko? Hindi ko kasi alam yung bike lock. I'm gonna explain different types of locks. So, I have this different types of locks right now. It's from Hiplok, Philippines. You can check their Facebook page. I'm just gonna link it in the descriptions. And I don't have the other kind of lock, but I'm gonna explain first the hierarchy of locks. So first, there's the chain lock. This is chain lock. Chain lock. And this is the most secured among all the locks. But the problem with this is so heavy. What I like about this chain lock is you can put it on your waist and you can carry it wherever you go. And madali lang siya gamitin kasi ayun lang, adjustable din yung weight niya. Tapos meron siyang keys na kasama. Ayan, this is Hiplok light. Hiplok is from United Kingdom. So, ma-assure mo talaga yung quality nung lock na to. Actually, gagamitin ko tong chain lock as my primary lock. Kasi ito yung pinaka-secured. So, kapag magbabike-packing ako, iiwan ko siya sa mga bahay. Kagaya nung ginawa ko sa Antipolo, meron akong Hiplok, tapos nilak ko siya dun sa isang bahay para, I mean, sure ako na safe yung bahay na yun. Pero kailangan ko pa rin kasi ng assurance. Kasi nakakatakot na rin kasi magtiwala ngayon. Lalo na ang daming nagkalat na magnanakaw. Ang hirap kasi magtiwala talaga. So, kailangan mo ng assurance. And the second one is the D-lock. I don't have it right now, but ito yung mga ginagamit usually sa mga urban ride kasi merong mga parking ng bike sa mga urban. So, madali lang siya gamitin and pwede mo rin siyang ilagay sa mga pockets mo. Gusto ko rin kasi itong chain lock compared dun sa D-lock kasi mas mahaba to. It's around 1 meter. And mas kaya kong itali kung san-san. Kunyari, kailangan ko siya itali sa mga puno. Kaya siya. And, ayun. So, ayan. This one, the chain lock. And there's the D-lock. The third one is the cable lock. Merong mga cable lock na nabibili
sa mga Tiangge, sa kung saan around 200, pero isang gupitan lang siya, wala na. Itong FLX, it's super lightweight and pwede mo siyang gamitin, ilalagay mo lang siya sa likod ng pocket mo. Mas mabigat pa nga yung phone dito eh. Ayun no? It's around 1 meter. Gagamitin mo lang yung passcode mo. Tapos, ang maganda pa dito, meron din siya nung pwedeng kumilaw sa gabi. I highly suggest this for you to use sa mga private property. Like, may mga guards naman doon. Tapos, secured naman yung location. Pero, kailangan mo pa rin talaga ng peace of mind. So, you will be needing this FLX lock. Kung nyari mga short rides lang naman yung nira-ride mo at kailangan mo lang ng urgent na gawin para iwan yung bike mo. So, okay na to. Pwede na to sa'yo. Hindi mo na kailangan ng mas mabigat at mas secure. So, pwede mo tong gamitin para magkaroon ka ng peace of mind. Kunyari, kailangan mong bumili sa 7-Eleven or may kunin na something, pero kailangan mo iwan yung bike mo and mahirap na kasi magtiwala ngayon. Kaya nung ginawa ko sa Manila, pumunta ako sa Family Mart and kailangan kong bumili kasi uhaw na ako. For mabilisang lock, you can use this lock. Kunyari, mag-unwind ako sa beach and nasa mata ko naman yung bike ko. At least, may peace of mind pa rin ako kahit pa paano. Hindi lang ganun kataas. So, itong mga locks na to, sukatan siya ng peace of mind. Kung gusto mo ng payapa, may assurance, dito ka sa chain lock. Pero kung gusto mo lang ng pansamantala, hindi naman ng security, pero hindi ganun ka-secure. Dito ka sa Hiplok FLX. Pero ito, depende kasi talaga yan sa purpose mo. Ano ba yung usually ride mo? Kunyari, alamin mo rin yung location mo. Madalas ka ba sa city, sa urban, or nagbabike packing ka ba, kumakarera? Saan ka ba madalas tumitigil, iniiwan mo ba yung bike mo? Kunyari ako, nandito lang naman ako sa province and dito kasi medyo safe compared dun sa urban. So, etong Hiplok FLX, mas bagay siya sa akin and mas magaan siya. Parang for backup purposes lang. Kasi hindi naman talaga akong gumagamit ng lock kapag mga short rides. So, eto, kailangan ko to. Kasi, kapag kailangan ko na talagang mag-lock, mag-CR, ganun, para lang may assurance ako sa mga short period of time. Ito yung gagamitin ko. Pero kung mag-overnight ako, ito yung gagamitin ko, itong chain lock. Tapos, gagamitin ko itong Hiplok FLX as my secondary lock. So, ayun, sa kagaya ko, nagbabike packing ako, kailangan ko pa ng pangatlong lock. Chain lock, D-lock, cable lock, and the Z-lock. Ito yung Z-lock. Ito yung mga ginagamit kapag gusto mo secure yung mga gamit mo, like yung mga bags, or yung mga accessories mo. You can use this as your secondary lock. Kung kailangan mo, kunyari, i-lock yung bag mo or yung gulong mo, yung saddle mo para hindi manakaw, you can use this. Ang dali lang niya gamitin. So, you just have to suot mo lang siya dito. Tapos yun, susukan mo lang siya nitong susi. Boom! Yan na. So, ayan. Ganun lang siya. You just have to I'm wearing jacket from Rednecks. So, check niyo yung Instagram nila tsaka yung Facebook. Meron silang mga tinitindang windproof jacket kasi medyo mahangin ngayon, lalo na ngayon. So, kailangan nyo ng windproof jacket. Bakit ko ba kailangan ng lock? Siyempre, ang hirap na kasi magtiwala ngayon sa mga tao. Hindi lahat mapagkakatiwalaan at hindi lahat ng pag-iiwanan mo ay babalik pa sa'yo. Kailangan mo talaga ng assurance, peace of mind, at security. That's why you need a high-quality bike locks. So, I would highly recommend this locks from Hiplok Philippines. It's all made from United Kingdom, so I can assure the quality of this bike locks. If you want to purchase these locks, you can message their Instagram or Facebook account. Just search Hiplok Philippines, but I'm gonna link it in the description so you can access it. Pero magkano ba tong mga locks na to? Aside from different types of locks, meron ding hierarchy ang mismong lock. Kagaya nitong chain lock. May gold, may bronze, may silver.
This one, the Hiplok light is bronze and it's around 4,200 pesos. This Hiplok FLX is 1,900 pesos and this one is around 2,100 pesos. Pero tatlo na siya. Magagamit mo din siya sa mga bags and other accessories na pwede mong ilock. As a gift, I'll be giving away 2 bike locks to 2 of you. Not just 1 but 2. And paano sumali sa game na to? Game siya. Hindi lang basta mananalo ka. Hindi lang raffle. Kailangan paghirapan mo. Meron tayong twist. And simple lang naman siya. Pinasimple ko lang ngayon. First, kailangan nakasubscribe ka. Like this video. Tapos, comment on this video kung bakit kailangan nyo tong bike lock na to. Why do you need this bike lock? With the hashtag Hiplok, your shirt color right now. Para malaman ko kung pinanood nyo talaga to. You have to follow Hiplok Philippines, their Facebook and Instagram account. Then last, share this video and use the hashtag HiplokPH. Make sure it's public. Kapag nagawa nyo yun, pipili ako ng dalawa sa inyo na mananalo ng bike lock from Hiplok Philippines. Thank you guys for watching and sana may natutunan kayo sa vlog na to, and don't forget to like, subscribe, and comment on this video. Once again, this is Xzar, ang inyong bike wonder, and see you on my next vlog. Hello? FedEx po yan. Paano ko iiwan yung bike ko? Paano ko iihi? Yung mga ganun. Ko lang pa rin talaga ako sa gamit. Wala pa akong mga lock ng bike.